Luantang, Maulana Maragita sa Luna. So, dito maraming sa nakawa ang ikas na nagkata ng kapitulong Kaiman, Pesta Panginoon, 2 taon na siya. Umuli 2 taon na nagkata ng nagkata ng Panginoon. Pati namin. Atok tayo ng mga hanggang kamulo. Huwag lang muna-muna. Jabe mga gabi. Anak satu jualan mahal di panitia pesta kopinya. Ya, memang. Baik awal kita dua program sopa-sopa kedua. Oh ya. luas di dunia Eropa. Baik kau menukul dan didik orang deh, orang sekarang.
So untuk itu baru namin otik estikot di ulang sebutong budong. Hindi na Jehovah barang-barang para ulang so ini na boleh makan. Atong pati namin. Saat panabuhan namin yan. Saat nasulog sa pagkabihan, doon utang di bulan. Saat mo sa luna, mas na itu mente, doon mahanabuhan pagkabihan. Mas masutuhan. Baik memang pati namin gondang pasangan ini doon sa Iya,